Nagbigay ng medical assistance ang Department of Social Welfare and Development Bicol sa mga pamilyang apektado ng typhoid fever sa bayan ng Dimasalang, Masbate. Ayon sa DSWD Bicol, sa pamamagitan ng Assistance to Individual in Crisis Situation AICS program, nakatanggap ng bigati 3,000 pesos ang lamang pamilya para sa pagpapagamot ng kanilang sakit. At ang mga namatayan ay nakatanggap din ng financial assistance o burial assistance para sa kanilang mula sa kanilang ahensya. Maliban dito, ayon pa kay DSWD Bicol Regional Director Norman Eslaurio, nakapagbigay na ang kanilang Disaster Response Management Division ng mga family food packs at hygiene kits. Pinahayag pa ni Laurio na mas pinaigting nila ang koordinasyon ng mga municipal action team sa mga munisipyo para sa pag-monitor ng sitwasyon sa lugar para mabigyan ng angkop na interventions ang mga ito. Siniguro pa ni Laurio na handa ang ahensya na magbigay ng iba pang tulong sa mga apektadong pamilya sa nasabing lugar. Iyan naman ang balita sa Bunyog, Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bumaba ang bilang ng mga Bicolanong walang trabaho sa Bicol Region noong October 2023. Ito naman ang kinumpirma ng PSA o Philippine Statistics Authority Bicol Regional Director Engineer Cynthia Verdes, kung saan ito ay base sa datos ng kanilang opisina na 4.2% noong October 2023 kumpara naman sa 4.4% noong October 2022. Ayon kay Verdes, ang pagbaba ng nasabing numero o bilang at nagpapakita di umano na dahan-dahan ng umaahon ang Bicol sa epekto ng COVID-19 pandemic. Samantalang epektibo ang mga hakbang ng pamahalaan o programa ng pamahalaan sa pagbibigay trabaho sa mga Bicolano. Sinabi pa ni Verdes na nakapaglang opisina ng 2.47 milyong Bicolano o 95.8% na mga Bicolano 15 anyos pataas ang edad na mayroon ng trabaho. 2.29 milyon employment rate noong October 2022. Umaasa si Verdes na sa masusustain at kailangan pa ng pamahalaan magdagdag ng programa para makapagbigay ng trabaho sa mga Bicolano. Iyan naman ang balita sa Bunyog, Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Nanawagan ang Philippine National Police Libanan sa publiko na huwag maniwala sa balibalita tungkol sa viral video na di umano isang rapist at mamamatay tao na gumagala sa bayan ng Libanan at Sipukot, Camarines Sur na laman ng picture sa social media. Ayon sa news release ng Philippine National Police, ilang araw na di umano palaging laman ng social media at sa kanilang pahayag na mamataan ang nasabi ng nasa picture na pagala-gala sa ilang barangay. At ito ay nagdadalang takot sa mga tao, lalo na sa paggabi. Dahil dito, nanawagan ang PNP sa publiko, huwag magpanik dahil walang katotohanan na sabing balita na rapist at nasa picture sa larawan. Sa pahayag naman ni Sergeant Juan Batulina ng Libanan Municipal Police, ilang sightings na ang kanilang pinuntahan at nirespondihan sa base man sa lumalabas sa social media ng kapulisan. Subalit wala naman di umano na ganitong pangyayari o namataan sa nasabing barangay ayon pa sa mga barangay opisyal. Dahil dito, nanawagan ang Philippine National Police sa pamamagitan ni Sergeant Batulina na tumigil na ang ilang mga personnel na nagpo-post na sabi ng picture na nagdadalang panik at takot sa mamamayan sa bayan ng Libanan at Sipukot. Narito ang pahayag ni Master Sergeant Juan Batulina ng Libanan Municipal Police. Tungkol po naman sa sinasabing dulag da sa preso na nakagadan, nang rape pa. Buot mi lang pong ipaabot sa publiko na ang sa mga pong opisina may pa pong formal na nare-receive ni anong man reklamo manunugod po dyan sa Haros Marabanggina sa naghaharapagan daa sa lamang po sa mga barangay na kung saan nga inihiling ko halipasan na sa sarong barangay na iniyo dahil pa sarong oras uto na naman sa sarong barangay na grabe po ang likas. Siguro nga kung ikaw kitang ilalaban sa Olympics sa sprint, pwede tanan niyong dakopon, ilaban ta. Pero po, grabe man tulin. Sa madaling sabi po, ini yung mga barabarita pong iniyo. Dito po para turubudan ng marahay. Taya, nasabi ko po nga ni, may pamaning personal na
nag-report sa samuyang opisina, manunungod po sa bagay na iyan. Ikalawa po, nagkikrear sila po yan ng takot sa mga residente, sa mga nasabi pong mga barangay na naluluman ng daa. Kung igwaman po, siguro, Yan naman ang pahayag ni Master Sergeant Batulina, tagapagsalita ng Philippine National Police Libanan. Yan ang balita sa Bunyog, Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog.